Hello mga Yiniens! Good morning! This is CBTV. Please subscribe to my YouTube channel. Ito siya yung button para sa video na upload ko. Amin yan, ito pala si LJ Ano daw? LJ Torrio ito, LJ Torrio. Kasi yung magbibideo sa akin ngayon kasi magpapagupit tayo mga Yiniens. Magpapagupit tayo. Papagupit tayo mga Yiniens. Papagupit tayo mga Yiniens ha. Another one. Amin, sabakan mo mga Yiniens yung ano mga Yiniens. Gupit. Ito yung yan si Junior ang magpagupit dito. Junior yan. Yan ang magugupit. Si Marcelino. Si Marcelino de la Cruz. Yung kalbo. Yan si Mar pala. Ayan o. Yan si Mar oh. Oh. Yan, papagupit tayo. Yung yan? Gugupitan na nila. Matanda na. Gagawa po na naman ulit. Oh. Yan na. Okay na. Okay na. Ayan o. Ayan. Inuuna yung sa tuktok. Oh. Para gumapo kagad. Yun. Kita ko para si Jano para madami magpapagupit na sa kanya. Tignan mo lang sa Facebook. Marcelino. Nandun ka. Marami pa lang magpapagupit kay Junior pala, no? Jay, ikaw ba yan? Oy, Mar. Vlog mo eh. Ano pala si Mar. Oh. Shoutout nyo to. Oh, si Mar, oh. Oh. Si Mar ng San Isidro Norte. Malakas magbuhat ng bangka yan. Mas malakas ka pa, mas malakas pa to. Oh. Ang pogi. Alis mo yung sombrero. Oh. Yan, kalbo. Siya ang nagpapatunay na lahat ng tao ay nagpapakalbo. Ikaw ang nagpapatunay na nagpapakalbo lahat ng tao. Tandaan mo yan. Walang huli, Mar? Wala. Kaya abangan mo mag-vlog ka pag marami na naman mahuli namin, tingka. Ano, siguro mga ano yan, Mayo o April. Sama kayo pag malalaking isda, mag-vlog ka. Okay, isat mo ako. Oo, maganda dun. Picture yun. Saan mo iba-vlog? Ito, si Miguel oh. Ay, Miguel. Oh. Sa to pa ako, Miguel, pag lumawat kay Miguel. Oo. Huwag ka nang uwi, Miguel. Hindi ka nang nag-chat. Kinakalimutan mo naman ako, Miguel. Bullet rider ka na. Siyempre, subscriber mo din ako. Yung maliit ka pa. Tingnan mo nga yung cellphone ni Duling niya kung ano. Nakasubscribe Kung siya. nakasubscribe siya. Nakasubscribe ako sa'yo. Siya. Nakasubscribe ako sa'yo Hindi na siya Duling. Ano ang pangalan niya? Ano daw? RJ. Aljin S daw. Yung lupo. Aljin S daw ang pangalan niya. Hindi Duling. Huwag kasi magpatuling-duling kasi pag tumitingin ka. Kaya Duling na tawag kang Duling. Gwapo yung gupi mo yun. Siyempre, ano yan eh. Junior yan eh. Junior na San Isidro Norte yan eh. Oo. Tagi-alagitan. Oo. Pero tingin mismo. Junior na San Isidro Oh, Norte. Gachay, Gabram, tanga ka. Pakita nyo yan, Saan kita, Miguel? nakikita nyo yan, gwapo yan. Check mo tapos yan. Check mo lang yung ulit, check. May check out mo. Oh, shout out kay Inche. Idol. Incheck yan yung kaibigan ko sa tabing dagat, si Incheck. Yan yung ano. Yung gwapo sa dagat. Kasi pag lumakot yan. Maraming ulit, check. Dapat habang ginugupitan ka, naka-vlog. Ano, okay, tigbilag, nakablog yan. Binidyo ni Ace. Ni Aljin Ace daw, Aljin Ace ba? Aljay. Duling. Hindi, ayaw niya patawag ng Duling, ayaw niya patawag. Oo nga. Hindi daw siya Duling eh. Duling yan. Pag tingin mata niya, balilag. Ano daw siya, Aljin Ace. Kapit, kailan yung malaking alon? Malaming huli kapit. Ay, kapit, kailan Ay, pilayo ko na, manpag-wear kayo. Oo. Sabi ko sa inyo eh. Kahit kung ganyan ang gupit mo para kang, alam mo si Word Peace? Oo. Sino word ba siya eh? Yung sa Lakers. Tama eh. Hindi ko nakita. Si Meta World Peace. Hindi ko kasi, Meet the Word Peace. Yung kasama nila, Hindi kasi- Painom, Gasol. ay, bago. Hindi, legend na. Ay, legend na. Akala ko bago kasi walang world peace yung nakita sa ano eh. Yung bagong likas eh, mga, Dito lang niya eh. ha? Parang army ka, ganyan lang. Oo, siguro pwede na siguro yan. Kasi wala sa salamin. Mayroon. Magaling pala magupit si Junior, magupit no, Junior no? Magaling. Akala ko hindi siya alam magupit. Pag
gusto niya magpagupit, dito na lang siya sa San Isidro Norte. Grabe. Dapo. Para makita mo yung ano, yung gupit niya. Kung paano. Ganyan. Yan. Ganyan magupit dito. Para yung... Parang pig. Pagod na siya, pagod na. Para yung iba, gagayahin nila yung gupit. Oo. Ganito yung gupit ni Yeye. Gusto niya. Gagayahin nila yung gupit, yung design. Oo, ganda ng design. Saka yung ginagamit ni Junior na panggupit. Nga po. Saan po na si Miguel? Ang pabiyan. Sino kasama niya eh? Sila kuya ma. Ilang bike sila kaya ang init? Ang init pero. Pag malaki ang isda dapat kami kasama mo paano Ayaw ni Junior eh. tapos pag ano Hindi natin yan. di ba pag papawi na syempre marami tayong makuling malalaking isda papatangin natin yung bangka kamo Kaya mo na niya, kaya mo na niya, kaya mo na. pag paano na malalaki yung isda Sige. Mga anong buwan yun? malapit na rin yun. April, ano? Chat mo ko na April ha? Baka kakalimutan mo ako. Hindi. Ito yung tanggigi kamo ganito kami manghuli syempre ang gagawin mo magbablog ka lang titignan mo ika-camera mo makikita yung paghuli namin. Kaya nga. Bigyan lang kita ng ano, Junior, yung kasi ayaw mo babae, di bigyan na lang kita ng ulam pag ano. Pag magtitinda ako, bigyan kita ng ulam. Huwag na eh. Oo, para matikman mo yung ulam na titinda mo. Sige, wag na. Yung bumili na kayo sa ulam na binibenta ni Yeye BTV. Wala pa nga. Coming soon. Wala pa. Ayun yan, no? Nga po yung gupit niya, Nga po yan. Kapag guhit kayo, saan guhitan dyan? Anong guhit dyan? Yung ano na lang? 3 lines. 3 lines. Ano ba magandang guhit nyo? Straight lang. O yun lang, sit lang. Subscribe nyo yan. Baliwag. Sige. Mamaya yan Si Mar, magbabike sila ngayong araw. Ayan yung bike niya, Gwapo. Gwapo yan. Yayamanin niya, no? Grabe yung bike niya, no? Drink. Ay, aliwa, manaya. Maangas na yung gupit niya, no? O saan ka nakakarating dyan yun? Saan ka nakakarating? Simpleng gwapo. Hindi pa kumalis. Ay, hindi ka pa nag-boyay. Shout out sa jowa ko. Shoutout daw sa jowa niya. Pupunta sila Raisa. Rindorio. Hoy! Rindorio. I-upload mo yung sinabi niya, Oo, i-upload yan. Siyempre, sinabi niya. Oo. I-upload natin. Shout out kay mama ko, kamumata. Shoutout sa future mama ko dyan. Saan yung mama mo? Isa? Ha? Saan yung mama mo? Wala. Hindi ka rin, nasa Manila. Ay, Manila. Shout out mo, baka mapanood niya. Oo nga. Mama mo. Sabi mo doon, mama mo. Huwag na. Bakit? Ay, hindi mo man ang mama mo? Hindi mo ano mama mo? Hindi ko alam yan. Hindi ah. Mama mo yun? Mama mo yung malin mo. Malin mo. Ikaw naman. Sabi mo, mahal na mahal kita, sabihin mo. Sige, sabihin mo. I love you so much. Oy. Ayan o. Sabihin mo, mahal na mahal kita, sabihin mo doon. Ayan o, si Ranel. Sabihin mo. Watch your look. Watch your look niya. Sabihin mo kay mama mo, mahal na mahal kita, sabihin mo. Para matuwa siya sa'yo. Marap pa dito sa camera. Uy. Shout out mo, may itim mo, ex mo, galing. Oo. Subscribe nyo na si Yeye. Yeah, kuwit na eh. Yan yung go ito. Angas daw.
to. Yun oh. Bumata kang bumata dyan, yeah. Para kang 20 years old lang, oh. Matanda na ako, 40 plus na ako eh. Oo nga, para kang bumata sa gupi mo. Pag ginikal pa yung balbas mo, siyempre, gagapo ko na naman. Yung balbat. Pagpit ka, Bulldog? Hindi ka na pagpit ka, Bulldog. Maraming kinipitan si Junior. Pagod na. Ay, pagod sa'yo. Huwag ka mahugas ng kamay, Junior. Bawal yan. Bawal yan, panugas ng kamay. Bawal. Oo, mapapasma ka yan. Alam mo yung mga nagugupit, pag pagod ang kamay mo, huwag ka maghugas. Kasi yung kamay mo gaganito, oh. Hindi ka na makakagupit. Oo, pasmado, ah. Mahinginig. Dapat punas ka lang ng tubig na maligam-gam. Kasi pagod yung kamay mo eh. Tanto yung mo Junior, pang pagupit mo bili mo sa Lazada yan. Sapi. Buti naka-timing ka, no? Yung iba, pangit ang ilang ginagamit mo, isa lang, yan lang. Dalawa, yung isa-isa. Ito na para mabilis. Ano yan, yung di battery? Oo, di ba sa'yo? Para mabilis siya. Oo. Yung mga ng battery yan. Magkang battery yan ay? Battery ng beep. Battery ng beep? Matagal din malubat. Ang tagal din. Mga ilang oras. Ilang oras malubat? Araw eh. Pati buong araw ka magugupit? Oo. Napupunta na ko eh. Pero yung yung halimbawa Siya tayo nga si Jomar, oh. Ilang Gwapo yan, gwapo. Ilang araw ang palitan battery mo? Gwapo ni, kapurma yan, nakapurma. Hindi yung charge niya araw. So pag pinalitan mo, excuse me. Oo. Para yung Gumapo ko ulit. tutubo naman kami, tutubo naman yan. Bumata. Ulit mulata. Bigla. Nakabigil. Gwapo! Dapo, tagay laki. Patubo ko. Tando rin. Yes, Nay. Okay na. Finished product. Ay, finished product. Kasaway ka. Okay na, ayos na. O yan mga Yens, ito na yung gupit ng yung bago kong itsura ngayon. Oh, gimapo Yan si A sa likod, si Kuya Pete sa likod din. Ayan si Party Troy. Okay, mga Yens, salamat sa panonood mga Yens. Salamat din kay, shoutout kay kay Marcelino Jr. Siya ang nagupit ito. Shoutout sa kanya. Salamat Junior and ngayon yan, salamat sa panonood. God bless everyone, more power, keep safe and sana sa mabuting kalagayan and bye bye.